Hello everyone and welcome back to my channel and nice to see you once again guys. So for today's video ay sasagutin ko po ang ilan sa inyong mga katanungan about sa BPI mobile app. So marami pong nagtatanong doon sa previous na video ko po about sa registration doon sa BPI mobile app. So sasagutin po natin yon isa-isa. So let's begin! Disclaimer lang po, so ang mga kasagutin ko po dito ay base lang po sa aking own experience and base po sa aking nalalaman. So, if hindi ko po masagot yung iba, you can always ask questions sa BPI customer service. So, let's go! Alright guys, so first question. So meron po tayong tanong dito from Joanne Quintana. Ayan. So, paano po kung di alam ang account number? Ayan. So guys, maraming mga tao po na hindi nakakaalam sa kanilang account number. Meron silang mga bank accounts pero hindi alam yung mga account numbers. Okay, it's very easy guys. So first thing to do, once na-receive niyo yung card, diba? Sa yung pag-apply niyo, pag nakuha niyo na yung card, may paper na kasama yon. So, doon nakadikit yung card nyo and sa side nun, nandun yung account number. So, kung nakip nyo yung paper na yon, you can look at that paper at makikita nyo doon ang account number nyo. So, just in case, hindi nyo siya nakikita or wala na, tinapon nyo na yung papel. So, first thing to do ay pumunta po kayo sa branch, okay? So, any branch ng BPI, pwede po kayong magtanong doon and you can ask for your account number. So, ang makakasagot lang po niyan ay yung customer representative po ng BPI, okay? Wala na pong iba. And kung tinatamad kayong pumunta sa labas ng yung bahay, you can call the customer service of BPI. So, I will show you right now yung kanilang mga numbers. And also guys, once nakuha niyo na po yung inyong BPI account number, huwag niyo pong kalimutan guys or i-memorize niyo po yan or isulat niyo po kung kahit saan, basta hindi niyo siya makalimutan. It's very important kung gagawa tayo ng mga transactions, different transactions sa bank. So kailangan niyo po na i-memorize yung account numbers niyo, okay? So don't forget it! So we have now another question from Adrian Gallianito. Yan, may error sa akin sir. Must choose PHP or Philippine Peso or USD. US dollars ang error. Ayan guys. So now, di ba sa first part pa lang po ng step sa registration ay kailangan po na i-choose niyo yung kind of account, deposit, credit card, or consumer loan. So, after that, once na-click niyo na po yung deposit, kailangan niyo pong ilagay yung account number niyo doon. So, guys, marami pong nalilito about sa account number, okay? So, account number and card number, magkaiba po yan. So, yung account number, yun po yung inyong account kung magde-deposit kayo sa bank or kung any transactions doon, yan po yung ginagamit nyo, yung account number nyo. Yung card number naman po, yan po yung makikita doon sa card nyo mismo, okay? So, now, ang require po doon sa registration ay yung account number. So, wag niyo pong i-input yung card number niyo po. Ang kailangan niyo pong ilagay doon yung account number, okay? So, wag po kayo malilito niyan. Magkaiba po yung dalawa, okay? So, kaya nag-e-error po yung iba dito kasi maybe na wrong nila ng input yung kanilang account number, okay? So, don't forget that one, guys. Okay, next question from Ram Alexis Manalang. Hi po, I can't find my account number po using a MasterCard. Any suggestion? How can I find it po ba? Okay, yan. So, nasabi ko na po kanina, you have 3 options, okay? So, kung nakip niyo yung paper na nilagyan nung pagkuha mo ng card, nandun yung account number mo. Pangalawa, you can visit any branch of BPI. And pangatlo, ay tumawag ka sa kanilang phone number para malaman nyo po yung account number nyo. Okay? So, those are the 3 steps that you need or 3 options na pwede mong gawin. Okay, let's go to the next question. So, nandito po si Jeneline Duque. Ayan. So, ang tanong niya, bakit po kaya ayaw niya mag-proceed sa step 2 and 3? Ayan, marami pong mga nagtatanong nito guys. Bakit ayaw daw po? Like, marami talaga na hindi daw nag-proceed sa next step. So, now, we have two reasons for that, okay? So, maybe, first ay
wrong po yung pagka-type nyo ng CAPTCHA. Di ba may picture doon sa ibaba after nung step 1 sa baba, may mga nakakalitong letters doon. So, kailangan nyo pong i-type yun ng maigi. Kailangan kung anong una nyo nakita sa left, dapat left to right kayong tumingin, guys. Anong una nyo nakita doon sa left, yun po ang isulat nyo first. Then, papunta kayo sa right, then next, and next. Kailangan magkasunod-sunod po yun, guys. Wala pong space, ha, okay? Huwag nyo pong lagyan ng space para hindi po yan mag-error. So, that's the first one, yung CAPTCHA, okay? So, next, ayaw daw mag-proceed sa step 3 or step 2, ayan. Now, make sure po sa inyong password, sa paggawa po ng inyong password ay correct po lahat. Lahat naka-green po yun, okay? So, kailangan nyo po ng uppercase character or big letter, kailangan nyo po ng lowercase or small letter, kailangan nyo po ng number, kailangan nyo po ng 8 characters, and kailangan nyo po ng symbols, okay? Any symbol. So, dapat may combination po ng mga yon sa paggawa po ng inyong password, okay? Hindi lang siya, i-type nyo lang po yun doon ang isang word, yan, word or numbers, hindi po, kailangan combination po ng mga yon, okay? Kailangan i-combine nyo at dapat i-remember nyo po yung password na inyo. Then, type it down again para ma-confirm na sakto yung yung password na nailagay, okay? So, kailangan mag-green po lahat ng mga parts na iyon. So, kung may isang hindi na green, so, kailangan nyo pong sundin kung anong nakalagay doon, alright? So, let's move on to the next question. So, tanong ni Rachel Disquitado, pag naka-register ka na po at okay na, means online banking na ba yon? Pwede ka na ba mag-transfer at pwede rin ba mag-receive money abroad? Yes, once po na you are done na mag-register, pwede na po niyong gamitin yung inyong BPI mobile app or mobile banking. So, guys, may mga tanong ngayon na sabi, i-activate, okay? I-activate nyo po yung inyong mobile account sa ATM machine or ATM, okay? So, if may nakalagay doon bago niyo siya magamit, you need to go to an ATM, guys, para i-activate po yung inyong online registration. So, once po na na-activate niyo na doon, pwede nyo pong magamit inyong mobile app. So, guys, there are some cases na pwede nyo nang magamit diretso yung inyong mobile app, and then there are some cases din po na kailangan nyo pong i-activate sa ATM. Okay? So, wag po kayo malilito dyan, guys. Next question, Eileen from Eileen Canton. Anong need ng password kasi sa akin ayaw eh? So, sinabi ko na po kanina, so you need to follow those instruction. Kailangan po ng big letters, small letters, symbols, number, and dapat 8 characters at app po siya. Kailangan i-combine nyo po yun para makagawa kayo ng inyong password sa inyong mobile app. Okay? Next question po, galing po kay Princess Nicole Dizon. Hello po, nag-update po kasi ako ng card into Mastercard. Kasi po dati yung card is yung kulay blue pa. Same account number lang po ba nun? Salamat po sa sasagot. Yes, ayan. So guys, huwag kayong malilito. If nag-change po kayo from the old card to new card, same account number lang po, guys. But different po yung card number. Okay? Same account number, pero different na po yung card number kasi bago na po yung card na inyong ginagamit. Okay? So yes, same account number lang po yun. Ayan, tanong ni World Without Strangers. Pag debit card ba ang pipiliin, deposit ba or credit card? Ayan, so pag debit card po, guys, yung pipiliin nyo po is deposit account, okay? Yun po yung inyong pipiliin. Okay, tanong po ni Rosaline Oka. Paano po pag hindi na-activate yung number ko dati kasi nagpalit na ako ng number? Paano po yung code nun? Ayan. So, kailangan po sa pag-register po sa ating mobile app, kailangan po ng OTP or one-time PIN. So, doon po isa-send sa inyong mobile number na ginagamit or during sa application yung nilagay niyo po na number doon. So, doon po magsasend ng code para makaproceed kayo sa next step. So, now, tanong, hindi nyo na ginagamit yung number na yon. Okay? Iba na yung number na ginagamit nyo ngayon. So, there are two choices na pwede mong gawin. You need to update your mobile number. So, paano? Number 1,
you can visit any branch na malapit po sa inyo, BPI branch, and pumunta po kayo sa customer service nila and sabihin niyo na magpapa-change or mag-update kayo ng inyong mobile number. And the second choice, if tinatamad kayong pumunta sa branch, pwede po kayong tumawag sa kanilang number. Okay, I will show you their numbers once again. Pili lang kayo. Ayan, so after po na ma-update nyo po yung inyong number, magagamit nyo na po yun at masasend na po doon ang inyong OTP. Ayan, at tanong naman ni Leonaline Tumalyuan. Ask ko lang po kung pwede po ba i-register ang BPI EPS card. So sinagot ko na po siya dito. Yes po, pwede. And sinundan ni Josel and Epa. Ano pong ilalagay sa first step kapag BPI EPS ang gamit? So ang ilalagay niyo po yung deposit. I-choose niyo po yung deposit, guys. Okay? So thank you for this question para malinawan po ang lahat. And tanong po naman ni Idol Cheese Dog, paano po maglagay ng spacing sa account number? Ayan, so guys, wag na po kayong maglagay ng spacing, sila na po bahala dyan. I-input nyo lang po yung kung anong number na makikita nyo doon, yun lang po ilagay nyo. Wag na pong maglagay ng spacing, okay? Ayan, next question po galing kay Raymond Gimao. Paano pag seaman ka at walang signal ng SIM card sa barko kahit na naka-auto roaming, hindi rin pala makapag-register at di ka rin syempre makapunta sa branch kung saan ka nag-open ng account. Sana i-send na lang nila sa email at yung OTP to verify. BPI, sayang remittance. Mahirap kasi magpadala o mag-deposit pag di mo nakikita yung value na pinapasok mo pera, kaya madalas TransFast or MoneyGram na lang ang transaction. Ayan, para po sa ating mga OFWs na nandun po sa ibang bansa or mga seaman dyan. Ayan guys, meron po tayong options, okay? Kung paano po i-update yung inyong mobile number kung meron po kayo dyan, nandyan po kayo sa ibang bansa. So, you can use international numbers. So, dapat lang po na i-update nyo talaga yung bank, guys. Okay? Kailangan i-update nyo po yung bank para masend po yung OTP sa inyo. So, how? If nandyan po kayo sa ibang bansa at hindi kayo makapunta ng branch, you can call 889-10000. Okay? So, or yung mga numbers po na isoshow ko again, you can call these numbers para po ay makapag-update kayo ng inyong mobile numbers. Okay? Ayan. So, ganyan lang po kasimple. And after po, yung mga nasa international yung tumawag, after verification of your request, you will be asked to submit an original signed form. Okay? Kailangan nyo po mag-submit ng form through isasend nyo lang po sa kanila. Okay? So, ganyan lang po siya, guys. Dapat lang po i-update natin ang ating mga mobile number sa bank. Tumawag or pumunta kayo sa branch and that's good. You're good to go. Next question, galing po kay Blanche Mariel. Every time po na tinatry ko yung mag-register online pero laging lalabas is we are unable to process your request at this time. Ayan. So, guys, marami po ding nagtatanong nito sa comment section ng last video ko. So, guys, ngayon po since meron pong pandemic at naka-lockdown or enhanced community quarantine, general community quarantine po yung mostly ng mga tao. So, marami pong mga volume ng mga clients na nagre-register sa kanilang system. Maybe they're nagda-downtime sometimes yung kanilang system kasi daming nagre-register. So, guys, if nangyari po ito sa inyo, there is another option. Pumunta po kayo sa www.bpi.com.ph. Yan. Pumunta po kayo sa browser, hindi po doon sa mobile app ha. Pumunta kayo doon sa browser and doon po kayo mag-register. Same process lang po nung sa last video ko. Same process lang po yung nakalagay. But, yung gamit nyo po doon, yung browser nyo po, Google Chrome, Mozilla Firefox, or any browser po na applicable sa inyo. So, doon po kayo mag-register and after that, if mag-successful po doon, tsaka na lang po kayo mag-login doon sa mobile app. Okay? So, after doon, you're good to go na para magamit yung inyong mobile app. Okay?
Alright, so those are the questions po, common questions or frequently asked questions po doon sa aking last na video, and I am hoping na nasagot ko po yung inyong mga katanungan. Ayan, sana nakatulong po itong video na to para masagot ko yung mga katanungan nyo, and hopefully marireplyan ko lahat. Marami po kasi nagko-comment, or hopefully soon marireplyan ko kayo isa-isa, guys. So now again, guys, if hindi ko po nasagot yung inyong mga katanungan, or may mga gusto pa kayong itanong, I just want you to look at the numbers of BPI here. I will show you. Tadang! Ayan, so guys, tawag lang po kayo sa mga numbers na yan, at sure ako na masasagot kayo ng kanilang mga representatives, okay? So if matagal po kayo masagot, maybe patience lang siguro, kasi you know na nasa enhanced community quarantine or community quarantine yung mga tao or mga employee, okay? So tawag lang po kayo dyan, guys, and sure ako na masasagot nila ang inyong mga katanungan. Maraming salamat po sa panonood, at gagawa pa tayo ng more informational videos. So please, guys, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para naman ma-update kayo sa next na mga upload ko for my tutorials and for my travels and many more. So thank you so much. 再见。